Mga guys, magbabalik tayo ng transmission. Ayan. Ang problema nito guys, ng pag engage mo o maragasras, check natin yung mga bearing sa loob. Scraper lang yung ano nyo, yan, gasket scraper, para umangat yung kasi naka ano yan naka cell pack yung silicone. Okay, yan ang gamit o gasket scraper, top tool. Natin to pneumatic na maganda sa kanila niya. Ba. Yan yung lock niya mga kaparikoy yan yan dalawa yan. Lock yun ito yan, hugutin nyo lang yan, nakasilipon pa yan. Yan. Dito siya nakakuha mga pare ko yun. Ang dako, green isa no? Pinang shifter. Tapos, ang gamay shifter. Ang laba. Lagay natin sa tama. Mga pare ko. Pare ko. Ito mga ka-preng yung ano niya, yan. Yung bolt dito sa cover, yung ano yan. Yung bolt yan yung snap ring lock. Ito, yan. Yung ano. Reverse counter gear to. Yan. Reverse to na counter gear na shifter. Transmission plate to, ng front transmission ng Suzuki Espresso mga kapre ko yan. Sa problema nito, rumagasras. Merong rumaragasras.
For Long Island, Long Island to the country. Bulitos. Yung magnet punta? Yung magnet. Yan o, yung bolt. Kunin natin yan dahil merong pin din yan. Yung secret pin. Yan. Ayun, bolt. Okay. Ganyan o. Check natin sa loob yan. Yan sa loob. Kuha nyo ng counter gear. Lock. Buka ano? Buka ka lagi ng lock. Lock mo. Next procedure is next. Yan. Gamitan nyo lang ng pinch punch mga parikoy mag. Yan. Special tool stop, Yan. parikoy. Gumamit na kayo ng concrete kung wala kayong pinch punch. Okay. Kulang pa. Parikoy, kulang pa. Okay. Kunti na lang. Kunti na lang yung kamay mo. Mababaog na yung tadlo mo. Okay, kunti pa. Yung lock dito, kinuha namin yung sa reverse. Yung snapper. Kulang pa, kulang. Yan yung tatlong key ng shifting. Ito sa hub yan. Gamitan nyo lang ng puller mga kaparikoy. Mag puller kayo ng gear. Yan. Humok lang. Yan. Kasi bago pa yan eh. Humok pa yan. Yan yung ano niya. Okay. Yan, okay. Yan. Yung synchronizer niya. Yan. Tingbone. Kung paano i-pronounce. Yan. Ano ba ito si Yan. Okay. Justin nagagalaw na, no? Okay, okay, Oh, okay. ano ba yun? Hindi, normal. Ano? Normal. Panilagan tabing guba be. Di ay be. Simbolan ay be. Ay, siyempre. Paano ko niya? Ano pakita? Mga kapreng. Jo. Ang kamot mo. Slowly lang, slowly. Nagulong bilog na. Ang bilog nga. Pinma. Lubong na. Sa agron. Hindi ka naman sa technique! DIY mga kaparikoy. Titip na, yan. Yan, nagdumal. Yan. Nagdami ka nagdumal. Yan. Ay, tinip na. Use proper tools for the right job. Yan. Kasi nagka-problema pati sa mga bite size nila. Wilad sila. Pati ito, na diya. Masking. Masking na. Yan mga kaparikoy. Ito yung ano niya sa itaas. Yung sa ilalim. Yan. Iba yan. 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 Iba yan. Iba ito. Yan ang mayroong ano niyan. Ito. Yan. Kaya na ba? Yan, gamitan nyo lang ng star screw. Gasona!
Yan na lang. Para sunod. Sa pagitan, no? Palak. Palak ka. Tudlaga na lang. Ano? Yan na, sige. Yan sa. Ay, ang isabla ka, no? Ano? Ano? Ito na, ito na. May guide sa may guide. Okay, akwat ah. Okay. Napakalaking gulo. Bulitas. Dapat. Bulitas migo. Bulitas ang gulo pa sa. Wala, bay lagin na ganahan. Yan, bulagtik ba? Yung pahit-pahit sa ano ah. Yan. Okay. Jam. Sige, kata. Yan ako din. Ulam. Hindi ba? Yaksa. Koibal lang mga beer. Unay. Marso? Marso? Yan mga kaparikoy, yung laman ng transmission. Itong transmission ng Suzuki Espresso. Yan. Yan mga pokya, shifting gear, yung counter gear nya. Yan. First gear, second gear, third gear, at saka fifth gear. Yan. Ayos mga kaparikoy. Yan. Ito yung sa reverse gear to, reverse gear. Like button na. Okay, mababaklas na tayo, dismantle na tayo mga kaparikoy.
Yung mukha. Saka inibitin mo. Buah. Para to. Okay. Kunin natin to. Ito. Pork. Yung snap ring. Ito na. Isa lang. Yan na mga guys mga kapring ito yung counterweight nya. Ito yung ano nya, mag shifting. Yan, shifting hub. Yan. Man. Malsa mo lang ito eh. Malsa lang eh. Mga kanan nito. First, second, third, fifth. Ito yung fifth, ito yung reverse gear nya. Ito yung fifth gear. Yan mga Hindi kaparikoy. makakasiguro din. Pasaka ta. Lang lang. Hindi na magsaka. Kukson tagi niyo. Wala. Parang mirsa. Front transmission. Dan sang guru eh. Kilubong. Ah, kilubong ay dalo ay gamay man siya. Gamay. Ilan sang na ina ako naman. Kay para amtan na. Okay. Yan. Tapos, ayun, yung ginawa na i-stick. Tiko na. Idiyae. Duman lo ganito na pula meron. Okay pa, ito na. Alay. Okay. Ito na, magdala. Pinagas siya. Ito siya, mga kapring. Yung pin. Yan, yung pin niya. Okay. Kunin mo na yung punson mo, punson. Ano? Ano yun, makakahugot yan. Yan. Okay lang. Wala naman yan. Oh. Yung ano, yung vice grip. Vice gripin mo, vice grip. Vice grip. Yan, vice gripin mo yung shop. Lagyan mo ng tela, mag-vice grip ng shop ah. Yan, sige. Tiyog-tiyogin mo, yan. Butin mo pataas, yan. Ayos. Yan. Ayos. Fabulous. Fabulous. Okay. Ikuha natin baka magtalang-talang tayo dito. Ikuha natin baka magtalang-talang tayo Ikuha natin Okay. Sisyon. Ito sa galitan content. Third isa? Third naman yung mamigit. Parang ito may naranggas. As usual, ito man. Usual lang? Siguro sa may ring yan. Hindi, sa differential side. Ito yung transmission side. Ito yung differential side. Okay lang yan. Okay mga kaparikoy. Pag madaming juice, marami naman tayong buko juice. Ito yung pork niya mga kaparikoy. Shifting pork. Kunin na natin to yung shifting pork. Yan. Ito yung up. Yung shifting pork oh. Yan. Third. Okay. Yan mga kaparikoy. Magunas parikoy. Yan. Mga parikoy, lagay mo dito. Yan. Yan mga kaparikoy yung transmission side. Ito yung differential side. Ito yung chichikin natin. Yan. Yan. Rigido. Kumalis ako? Baklas. Yan. Kumalis ako? Ilagay mo doon yung ano. Ito. Unang gaod. Lagay mo dyan. Ito yung maingay na side kanina. Yung mayroong needle bearing dito sa loob ito eh. Madlaw ko sa Brad. Uy na, muna sa na. Mugin na sa ito niya. Ang gaod na muna sa. Tigang. Tigaan. Adjustment natin ako. Wala man. Why? No? Na Baklas. bakla siya. Dako. Hindi. Dikit. Tama ka dikit na. Ito wala man adjustment, no? Bilogid ni. Bilog na siya. Okay. Ito yung papalitan natin na buo.
Kasi warranty to. Yung ano niya, oh, yan. Yung backlash niya. Siya yung dikit. Maingay. Yan. Kuha ko na ng bulitas dito no. Dila ko dito no. Okay mga kaprikoy. Magdesa-symbol na sa next vlog na lang magdesa-symbol nito mga kaprikoy ha. Mag-symbol lang ito. Okay. Hindi na ba yan ha? Tabunan ko lang. Tabunan na. Yan. Transmission. Okay. Tunog na maingay oh. Yan. Yung backlash ng gear masyadong dikit maingay. Yan yung na-concern ng customer na maingay na kaya wawarantihan to ng ano dito yung papalitan yung assembly na differential side na ano, ng front transmission.